po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. So ayan po mga kalingap, isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Ako po ngayon ay andito sa Rojas Boulevard and maghahanap tayo ng mabibigyan natin ng bigas. Ayan, so andito po tayo sa Rojas Boulevard kasi marami dito mga natutulog lang dito sa mga ilalim ng puno. Ayan, so parang may nakita ako doon, puntahan natin mga kalingap. May magkasamang dalawang matanda, dalawang lalaki. Ayan, puntahan po natin mga kalingap. Maraming salamat sa iyong tumulong sa akin, mga Kaagapay. Tay, magandang hapon. Kuya, magandang hapon. Kumusta po? Ito, ganito po mo ang buhay. Anong pangalan niyo po? Roberto po. Roberto? Roberto po. Roberto M. Roberto. Kayo po tay, anong pangalan niyo? Anak niyo po ba o kapatid? Ano? Kaibigan lang po. Kaibigan, magkasama kayo. Kami hindi mga tiga dito. Pag scandal din po. Kami lang pangalapan. Kaya tang nagtatahi ka. Oh. Pinuputulan niyo. Maglaba, walang tubig. Anong pangalan niyo tay? Eduardo. Eduardo, tapos si Roberto. Ayan si Roberto. Ito po. Rubito. Rubito. Paano po kayo kumakain? Nangalakal po. Nangangalakal kayo. Puro po. Yes. Nangalakal na gumawa ng masama. Pero may kalakal na kayo ngayong araw. Yan na po. Ayan, may kalakal na pala sila. Hindi nyo pa nabibenta. Kailan nyo ibebenta yan? Bukas po na. Bukas. So ngayon, wala pa kayong benta. Anong kakainin? Hindi po kami ng biyaya. Ay, buti na lang may biyaya ngayong araw na to. Ito, dala-dala namin. Paano kayo magluluto kung sakali? Paano nyo luluto yung bigas? Kami lugar. Lata. Ha? Kami lata. May luluto nyo? Sige. May dala kami sa inyo. Grocery, tsaka may bigas. Iluluto nyo na lang sa lata. Wala kayong kaldero? Meron po ninakaw. Ninakaw. Ayan. Ilang taon na kayo tay? 61. Matagal na ba kayo dito sa Maynila? Matagal na po dito. Ayun. Ano sabi ni Kuya? May sinasabi si Marami yung malaki. Salamat. Ayun, salamat daw dahil may dumating na biyaya. Ayan, si Kaagapay. Ito na po yung munting tulong namin kay Yutay. Magkasama naman kayo, no? Magkasama naman sila. Ayan po yung kalakal nila. Bukas daw nila ibebenta. Ayan, masisipag kasi nangangalakal sila. Ayan, naipunan nila. Mga sa tingin nyo, mga magkano ito lahat? Depende po. Pagkalami, yung po. Aabot ng 100 yan? Wala po. Hindi aabot ng 100? Ayun. Ayan. Ayan po mga... Swerte kayo kasi meron siyang dalang grocery Dala po tayo para sa inyo. tulong nila tatay. Galing po to kay Tita Bel ng USA. So maraming salamat po Tita Bel at sila po yung nadaanan namin ngayon na bibigyan na naabutan namin itong tulong. So ito na po tayo.
namin. Ayan, ibibigyan ko po sa inyo. May gatas-gatas din dyan. Ayan. Gatas, kape, asukal, dilata, ano pa, bigas, asukal. Salamat. Wow. So, yun po mga kalingap. Ako din po yung nagpapasalamat ulit na kahit munting biyaya ay kailangan pasalamatan po natin. Di ba tay? Opo. Kasi kahit kunti yan, siyempre nakakatulong din yan sa atin. So, dito na sila natutulog, no? Dito na kayo natutulog? Opo. Magdadayo pa lang po kayo. Maglalatag. Dito kayo naglalatag ng ikan. Dito po. Paano pag pag umuulan? Plastic po. Trapal. May trapal. Hirap. Nilalagay niyo yan sa katawan nyo. Opo. Ayun, parang ginagawang kumot. Opo. Pero grabe no. Grabe yung kalagayan nila kasi ako nga pag nababasa lang yung pinapasukan kami ng tubig na ano dun sa kwarto namin. Napapareklamo ako paano na lang kayo dito? Mabagyo. Nasaan si Mrs.? Wala po, liliban life. Ay, walay kayo ng asawa mo. May anak ka? Wala po. Wala. Mahigit na po isang taon. Isang taon na. Opo. Nasaan na si Mrs.? May balita ka na? Nandun sa mga magulang sa sukat. Sukat. Taga dito talaga kayo sa Manila. Opo. Dito na kayo pinanganak. Opo. Doon sa ano po kasi Masbate. Masbate. Taga Masbate. Opo. Si tatay, Masbate ka rin. Tacloban. Tacloban. Marami tayong nabigyan na Tacloban. Mga taga Tacloban nabigyan namin ng tulong. Binibigyan namin mga taga Tacloban. So, siyempre po, yun yung yan yung epekto ng mga bagyo. Kasi alam natin mga kagapay na ang Tacloban po ay gawa nung 2012 yata yung si Ondoy. Ay hindi. May yung malakas na na bagyo sa Tacloban. Yung maraming namatay. Ondoy. So kasi nga ang Tacloban lagi yan yung daanan ng bagyo. So ang nagiging yung iba nagawa na lang lumalayas na lang doon kasi wala din yung pangkabuhayan doon. So ang nangyayari dito sila pupunta sa Manila. Kaya dito sa Manila karamihan sa mga tinutulungan natin yung mga taga Samar, Tacloban. Ayan. So yun po mga kalingap, si tatay at saka itong kasama niya ano yung pangalan nito? Si tatay Si Roberto. Sila po yung binigyan natin ng konting tulong ngayon. So maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa ating channel. Ayan, dahil kahit paano ay nakakatulong din tayo kahit munti-munti lang po. Ayan, at dahil din po yan sa suporta nyo sa mga solid supporters po natin. And maraming salamat din po sa sumusuporta sa buong team Kalingap ang pinangunahan ni Kuya Van Santos Matubag, Matilda Vlogs and Kalingap Rock at sa buong Kalingap Portos. Maraming salamat po. Ayan, kay Tita Bel, maraming salamat po sa yung content po na mga tao naman tayo napasaya at pasensya po maingay dito. Ayan po, maraming salamat po. At huwag na natin kalimutan magpasalamat sa Diyos at lagi manalangin po sa Diyos. Maraming salamat. Bye-bye. God bless. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share na walang paa, walang kamay. Magkakabari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya dito. Ano pangalan niyo kuya? Pero handa ka po mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos iniilis kahit pa ako. sino po ang kasama niyo dito? Hiningiling ko